Tara, gawa tayo ng Buko Pandan Jelly Dessert. So gagamit tayo ng mga 2 cups ng water, tapos isang pack ng Buko Pandan flavor ng jelly powder. Pag nag-simmer na siya, ibuhos na natin sa isang lalagyan. Tapos iset aside natin hanggang sa mag-cool down at mag-firm yung jelly. So sa recipe na to, gagamit tayo ng 2 buko. So scrape lang natin siya into strips. Pag nag-firm na yung jelly, slice na natin into cubes. And then, i-mix na natin lahat. So ilagay na natin dyan itong buko. Tapos isang can ng sweet corn kernels. Maglalagay din tayo ng isang can ng all-purpose cream, isang can ng condensed milk, and then mga 1.5 cup ng evaporated milk. So ayan, so imimix lang natin to lahat-lahat, and then ilalagay natin sa ref, and then ready na itong ating Buko Pandan Jelly Dessert na napakadaling gawin pero napakasarap. Again, don't forget to like and share this video and comment kung anong masasabi ninyo sa ating recipe for today. And of course, please follow and like our Facebook page and pasubscribe na rin sa aming YouTube channel. And sa mga gustong mag-check ng mga written recipes, meron din kaming website, www.delishph.com. Maraming salamat sa pagsama sa akin today and see you on the next video. Bye guys! Massflex cookware and kitchenware for the love of cooking. Click the link on the description for more information.